So for this video guys, gagawa tayo ng PVC na signage, open and close. So bali tag 150 tong price na to, kaso binigyan natin ng discount si ma'am kasi yun, tatlo yung pinagawa niya. Yung isa is PVC, yung signage niya para mag CR siya, at yung open and close, tapos yung acrylic na temporary plate. So simulan natin. So ito ginagawa na natin, at matapos to, madali lang to, mga half an hour or matagal na yung isang oras.